Legendary TV. Welcome sa panibago nating uh, video. So, yun mga Lods. Ang um, content natin for today ay kahalagaan ng tamang oil. Or tamang oil na ginagamit natin para sa ating motorcycle. So, may mga ituturo ako ng mga tips kung anong mga oil na dapat sa ating motor. So, minsan mga Lods ay pwede natin i-review yung mga manuals gaya nito. Yan, manuals ito ay manuals ng Smash 115 so So nandito lahat loads yung tamang mga um, lahat ng mga bagay-bagay na gusto mong malaman sa inyong motor nandito. Kung hindi ka sigurado mga loads, basahin mo lang po yung ating manuals. Makikita nyo po dito kung anong dapat um, gawin. So yun, ang pag-usapan natin mga loads ay minsan karamihan bili lang tayo ng bili ng oil hindi natin alam kung para saan ba yung oil na yan so yung may mga recommendable oil mga lods based doon sa ating manuals yan yeah. so ituturo ko sa inyo mga lods yung ibang tips para hindi tayo ma tawag dito para alam natin magkakaroon tayo ng idea na may mga oil code yan mga Ludes. May mga code yung mga oil natin Lods kung para sa scooter or para sa mga declats. So yun mga Lods. So, bago kang bumili ng oil mga Lods, dapat alam mo itong ibig sabihin na may mga code dito sa mga likod Lods. Yan. Kita nyo ba? Yan. API. Yan. mga Lods, ibig sabihin nun American American Petroleum Institute So, ano nga ba ang ibig sabihin nun mga lods this is uh, oil quality is a major contributor to your engine performance and life so yun mga lods so itong engine oil ng Suzuki ay pasado don sa API so dapat kung bumili tayo ng oil mga lods ay yung may nakatatak na API sa likod API SL ayan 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 mga lods ayan dapat pag bumili tayo ng oil ay dapat may EPI yung pasado doon sa American Petroleum Institute so yun mga lods syempre paano nga ba yung uh, oil ng may clutch versus doon sa my scooters or mga automatic na mga motorcycle mga lods so kung mapapansin nyo hindi ko lang sure sa ibang oil kung may may mga code. No? So, dito sa ano, sa susuko oil, para sa ating smash 115, so kung bumili ka mga loads, ay may code po yan na nakikita dito yan, uh, MA yan, ito yung code oil classification ng uh, susuko oil so, so kapag MA mga loads ay para sa mga declats yan ano ba ba mga may class gaya ng mga reader 150 uh, smash 115 um, crossover ba yan? Yan, basta lahat na may clutch doon sa may Suzuki. Uh, kahit anong motor mga loads, pwede gumamit nito. Basta may MA. This is the oil classification para sa mga de-clutch. So, paano nga ba malalaman yung mga anong mga loads para sa mga scooter? So, si scooter naman mga loads or automatic, yung oil code nila ay MB. So, MB. Yan, MB po mga loads. Tandaan nyo po wag na wag nyo po uh, kalimutan yung mga oil fluid na ito para hindi po masira yung ating uh, engine so yung tamang paggamit ng engine oil sa ating motor mga lods ay dagdag haba ng buhay ng ating makina dahil kung mali po ang nabili nating na oil at yun ang nalagay natin sa ating uh, engine so malamang possible ay iksi yung buhay ng ating engine So kasi hindi po compatible yung oil versus dun sa kanyang ano sa mga function dun sa loob ng engine mga lods. So kaya si Suzuki uh, nag-recommend ng sariling oil para dun sa ating motorcycle kasi ito po yung pinag-aralan ng mga engineering na uh, compatible dun mismo sa ating engine. So mahalaga mga lods na malaman niyo po tong mga kalagahan ng oil. So, minsan yung mga tropa natin din nila alam kung anong ibig sabihin ng mga oil code, yung mga 10W, 40, 40, yan. kung anong hindi nila alam, mga loads, no? So, kawawa naman yung mga mati mga motorcycle. So, minsan nabibili lang natin dyan sa mga tindah-tindahan mga loads. Iba po ang quality. Iba po yung viscosity ng oil natin na ginagamit na versus do sa recommendation ng ating mga kumpanya. So, kung hindi ka ano mga load, sigurado sa mga nabibili mo ang oil, um, mas okay na reviewin mo yung ating manuals. Nandito po lahat ng gusto mong malaman ng nandito na po lahat sa ating manuals na to. Yan. So, yun mga lods, um, dagdag lang sa kaalaman kung ano ibig sabihin ng mga 10W40. Yan, ito po ay oil temperature mga lods ayan so 40 ah uh, this is the viscosity yung lapot ng oil na ginagamit natin niyan so pasensya na mga lods hindi ko talaga ano um, based on my ano lang idea yun po yung pagkakaintindi ko dito sa mga ano na to so yun mga lods sana ay nakatulong sa inyo yung konting tips na to um, sana hindi tayo magkamali na pagpili ng oil mga lods kung susuki mo yung gamit natin mayroon po tayong mga oil na binibinta sa ating mga kumpanya sa ating susuki kung sa Honda mayroon din po yung mga recommendable oil para sa mga Honda Yamaha kung anong mga motorcycle ang gamit yung mga lods so para sa akin this is the is user mga lods ito po ginagamit kong oil since day one since na kuha ko doon sa kumpanya yung motor So, so oil po ang kinagamit ko mga lods. Kasi yun po ang recommendable ng ating manuals at ng kumpanya na oil ang gagamitin para sa ating motorcycle. So, yung mga lods, dagdag nga pala. Sa oil natin ay um, magkaiba po yung dami ng oil ng scooter versus dito sa mga may clutch para sa ating smash 115 mga lods tandaan 800 ml lang to mga lods ang inilalagay nating oil sa makina pag sumobra mga lods possible na may masira possible na walang lakas yung ating motorcycle ramdam nyo rin po yan mga lods kapag over oil po siya parang walang lakas yung ating motorcycle so yun mga lods hanggang dito lang ating video sana may natutunan kayo at nakuha ang tips So, kung may nakakanteks, mga lods, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Siyempre, hit mo yung bell button para lagi kang updated sa bagong updates at tips dito sa ating uh, YouTube channel. So, yun lang, mga lods. Ride safe po sa inyo lahat. At siyempre, shout-out sa lahat ng legendary supporters niyan. Ayan, yun lang, mga lods. Ingat.